Hi guys! Welcome back to my channel. So guys, mag-makeup na naman tayo ngayon. Yes, yo. Okay, so gabi ngayon and naisipan kong mag-vlog. And actually, it's my preparation para dun sa iba-vlog ko din na isang tutorial. So abangan nyo yun guys. Yan, so abangan nyo na lang guys. So if you want to learn about this tutorial, just keep on watching. Hey yo! Hey girl! It's me, your girl, Mimi. Yeah! Oh yeah! So yun guys, welcome back again to my channel. So yun guys, may bago na lang akong vlog for you guys. So for today's video is magkakaroon ako ng makeup vlog, ganon. Not totally a routine or not totally a tutorial kasi di naman ako marunong mag-makeup or I'm not a makeup guru. Pero gusto ko lang pakita sa inyo yun guys. So later kasi gagawa ko ng tutorial. So gusto ko lang mag-prepare for now. Ayan, so chikahan lang din tayo. So kung napapansin nyo, maliwanag ngayon. Sobrang liwanag din kasi binuksan ko yung ilaw namin sa taas. Ayan, so 3 lang ilaw ang nakabukas. So good luck sa aking bill. Nakapagkilamos na ako and so start ko na ang aking makeup routine. So ano na tayo? Okay, so tapos na ako mag-primer. So, hintayin ko na lang medyo matuyo. But as of now, natutuyo na siya, guys. Ayan. So, next naman is concealer. Para ma-conceal lahat ng aking tawag dito. Ayan. So, concealer. So, next naman is sa foundation. So, still guys, I'll be using this sobrang puting Fit Me tone. But then, imimix ko siya with my BB cream na color beige. Yan. From IY Korea, BB Holic with the shade of beige. Yan. So, pero medyo maputi pa rin siya sa akin. Ayan. So, pag mimix ko sila guys, so guys, tapos na akong mag-foundation and nakapag-contactless na rin ako. Next, diba? I-blend ko lang siya ulit. Okay, next naman is set ko lang siya. MAC Press Powder. So ito siya guys. Next naman is, ayan, so okay na yung contour. I guess. So, lalagyan ko din ng contour dito para magkaroon ng volume chuchu. Kasapak. Okay na yan, okay na to. Okay. Tomboy. Okay, so okay na yan. And
Magkikilay naman ako. Try ko tong pangkilay. So, ginamit ko yung pang eye, ano guys, eye powder, pang eye makeup sa kilay ko. Don't give up on me, baby. So yun guys, ito na po ang aking final look, guys. Ayan, so yun guys, bale, ito na yung look ko para mamaya sa aking next vlog, aking next tutorial. Ayan guys. So yun guys, thank you guys for watching this video hanggang dulo. Yun guys, kung natapos nyo ang video ito, for more videos, don't forget to share, like, and subscribe sa aking channel. Yun guys, i-click na yung notification bell sa tabi ng subscription button para update ka sa mga videos ko every post ko. So yun guys, thank you guys for watching. Bye-bye!